Good day, grade 8 students! Welcome sa ating first lesson dito sa Health 8 ngayong quarter 1 at ang pag-uusapan natin ay sexuality as an important components of one's personality. Paano nga ba nakakaapekto ang sexuality ng isang tao sa kanyang personalidad bilang isang individual? So pag-uusapan natin ngayon ang patungkol sa gender and human sexuality. Sir, bakit may kasama ang gender at ang sexuality? Simply because gender and sexuality ay halos magkaparehas but technically malaki ang pagkakaiba nila. Dahil ang sexuality is a natural and healthy part of our lives. No, hindi na natin maaalis sa sarili natin ang sexuality dahil ito ay tumatalakay sa ating personality or somehow sexuality may affect our personality, okay? So it is everything about being a male or a female. Lahat ng gawi, kilos, pananalita na nakikita natin at naoobserbahan natin sa kapwa natin, maging sa sarili natin, ay malaking factor doon ay ang ating sexuality. So it's the most important aspect in masculine or feminine identification of a person. So involved dito yung pangalan na binibigay sa atin. Nasanay tayo na kapag lalaki, yung mga pangalan na katulad ng John, ng Mark, Rafael. Pero nagugulat tayo kapag may mga babae na ang pangalan ay John. May mga babae na ang pangalan ay Walter. May mga babae na ang pangalan ay Mark. But sometimes nilalagyan ng twist, ginagawang Marky, nagiging Juana, nagiging... 'Di ba? Merong mga classifications of names merong gender din yung pangalan. Pag sinabi nating Rose, babae yan. Pag sinabi nating Susana, babae yan. Tama? Pero ako, may mga kaibigan ako, ang pangalan Rose, pero lalaki. So, binibigyan nila ng twist yung mga pangalan pang babae at pang lalaki. Sometimes, ina-apply din nila sa mga lalaki at babae din talaga. So, the toys played with, yung mga laruan na pinaglalaruan mo, di ba? Meron din niyang gender, meron ding kaugnayan sa sexuality ng isang tao. So kapag luto-lutuan, pambabae, kapag robot, panlalaki, kapag tools, panlalaki, kapag Barbie, pambabae, di ba? So even yung mga damit na sinusuot natin, meron ding sexuality na nababagayan. So halimbawa, palda, pambabae, kapag short, universal, pwedeng babae, pwedeng lalaki, spaghetti, pambabae, t-shirt, pwedeng panlalaki, pwede din pambabae. What do I mean is, kahit yung mga damit na sinusuot natin, meron talagang classification of gender or nababagayan or ibinabagay mismo natin as an individual sa kung ano yung gusto nating suotin bilang isang tao. Yung mga kalaro mo, di ba? Like for example, lalaki ka pero ang gusto mo, puro kalaro mo, babae kasi ayaw mong madumihan dahil yung mga larong panlalaki nakakapagpapawis, 'di ba? Nakakadumi sa katawan katulad ng basketball. Kaya mas gusto mo kalaro yung mga babae kasi nakaupo lang kayo, nagluluto-lutuhan kayo. Somehow it may affect our personality. Kaya sometimes yung judgment ng ibang tao na ang mga kaibigan niya, puro babae. Siya lang nag-iisang lalaki dyan, malamang at sa malamang, ano yan, silahis yan, o di naman kaya yung term natin, bakla yan, di ba? Pero, hindi pa rin natin pwedeng husgahan yung isang tao na kung bakla ba siya dahil ang kasama niya ay puro mga babae. Dahil baka choice niya lang na puro babae yung kaibigan niya, but personally, lalaki talaga siya. Okay? So, it's his choice. Choice natin kung saan natin gustong sumama. No? Kaya nga, napag-uusapan natin yung patungkol dito para maiklaro natin na ang mga tao na nakikisalamuha or nakikibagi sa kapwa nila with the opposite sex, hindi naman talaga bakla agad, hindi din naman tomboy ka agad. So baka choice or option lang talaga nila yan. Pati yung mga roles and
responsibility natin sa bahay, no? Napakahalaga niyan. Nagkakaroon din somehow ng classification of gender and sexuality dahil yung paghuhugis ng plato binibigay kay ate, pag iigat binibigay kay kuya. So even yung mga rules natin sa bahay ay nagkakaroon din ng kasarian. Pag-iigib ng tubig sa lalaki, pag-aayos ng mga nasirang gamit sa lalaki, pagwawalis sa babae. Pero we need to be clear on this concept na kahit sino pwedeng maghugas ng plato, kahit sino pwedeng magluto, kahit sino pwedeng maglaba. So, sexuality provides a sense of self-worth. Okay? When sexual understanding is positive. Uulitin ko ha, ang sexuality ay nakapag-provide ng sense of self-worth. Okay? Kapag ang sexual understanding natin ay positibo. Okay? Alright, so let's move on now to gender. So gender is a social concept. Ulit, ano daw yung gender? Social concept. Kung paano ang babae at lalaki mag-isip, makiramdam at kumilos. Tumatalakay ito sa kung gaano siya kababae at kung gaano siya kalalaki o yung term ng iba kung gaano siya kakikay or kung gaano siya kamacho ng isang individual, no, as defined by society. Okay? Defined by society. So ibig sabihin, pag sinabi nating gender, sumasalamin ito sa ating pagkatao, sa pagiging babae o lalaki, depende sa kung paano tayo nakikita ng pamayanan, ng kapwa natin, ng ibang tao. Okay? Again, do not forget para hindi malito, gender is a social concept defined by society. Kung ikaw halimbawa, ang mga kalaro mo ay puro lalaki tapos nag-iisang babae ka doon, sometimes you defined by society na baka lesbian to. Or vice versa. So yun yung gender na tinatawag. Pag sinabi naman natin human sexuality, ito yung quality mo bilang isang lalaki at bilang isang babae. It's your own quality of being a male or female. It is the way in which we experience at kung paano natin ine-express yung sarili natin as a person, as a sexual being. Halimbawa, ako, di ba, ang tingin sa akin ng mga tao, halimbawa lang naman, I am a straight man, pero I considered myself as bisexual. No, pero hindi ko ito ipinangangalandakan. Ito lang ay sa sarili ko. So yung sexuality ko ay nakadepende sa kung paano ko ine-express yung sarili ko. By this time, hindi na yung society ang humuhusga sa pagkatao mo. You yourself na. Ikaw na yon sa sarili mo bilang isang lalaki or bilang isang babae. Okay? So, gender and sexuality are two issues that influence your life as a young person. Sometimes nalilito ka. Sinasabi ng ibang tao na, bakla naman yan eh. Pero sa sarili mo, hindi ako bakla, lalaki ako. Okay? So, these two concepts have some significant impact on how you view yourself and deal with other people, especially with other sex. Pero alam nyo, sometimes, ang gender ay nakakaapekto sa sexuality ng isang tao. Paano ko nasabi? Kapag lagi kang na-judge ng society, no, na ikaw ay bisexual, gay, or kung ano man yung paningin nila sa'yo, sometimes ito na yung pinangangatawanan natin bilang isang individual. Pero if you have a strong personality na hindi ako bakla, hindi ka maaapektuhan. Pero kung may mga tao kasi na talagang mababa yung self-esteem, na kung ano yung sinasabi ng ibang tao, ayun din yung tumatatak sa isip nila, na hindi nila namamalayan, ayun na din yung nagiging characteristics nila. So napakahalaga po ng gender and sexuality sa ating mga tao, kaya kailangan natin tong maintindihan. Alright, so sexual feelings are normal and healthy. Okay, normal lang yan. Kung ano yung sa palagay mo, kung ano ka, ano yung nararamdaman mo bilang isang lalaki, ano yung nararamdaman mo bilang isang babae, that's normal. As a teen,
you will experience a heightened desire to explore your sexuality. Siyempre kasi parang from nothing to something kasi ang sexuality. Oo, pagkapanganak mo, mayroon ka ng sex, no? Pag sinabi kasi nating sex, biologically, babae ka eh. Biologically, lalaki ka. Kasi meron kang ari na lalaki, meron kang ari ng babae. Pero upon growing up, sabi ko nga, nade-develop yung gender mo, nade-develop yung sexuality mo. Although you know biologically that you are a man, pero growing up, ano ka na? Depende sa environment na kinalalakyan mo. Depende sa mga kaibigan na lagi mong kasama. So this is completely healthy and normal. Okay? Remember that sexuality encompasses our whole being. Managing sexually related issues should be set up on values, particularly self-respect and respect for others. Pero kahit na nagugulumihanan ka sa sarili mo, upon growing up, ine-explore mo kung ano ba yung sexuality na meron ka, you must respect pa din yourself. And also, you must respect other sexuality. Huwag tayong maging judgmental. Huwag nating husgahan yung kapwa natin based sa kung ano yung nakikita natin. Kasi there is a possibility na ayun yung nakikita mo, pero hindi iyon yung nakikita ng tao na yon para sa sarili niya. Maaaring magkaiba, maaari ding magkaparehas. Again, hindi dapat tayo humuhusga in an instant to a person's personality. Okay? Alright, so let's talk about the healthy attitudes that can influence sexual behavior. Ano-ano ba yung mga nakaka-apekto sa behavior natin as a human being na nagpapakita din somehow ng ating sexual behavior? Okay, number one, yung mismong sarili natin. Okay? We must appreciate our own body. Kasi dyan naman tayo magsisimula eh. No? Appreciate your own body. Takes responsibility for own behaviors, and knowledgeable ka dapat sa mga sexuality issues na napapanahon ngayon. Okay? Hindi yung basta-basta nakakita ka lang ng lalaki na maliit ang boses, hinusgahan mo na kaagad na bakla. No? Maaaring mahusgahan ka din na bakla. Bakit mo alam na bakla siya? Bakit bakla ka ba? Diba? So it has something to do with our self, syempre, sa umpisa. Okay? Pangalawa, our family. Napakalaki na kontribusyon ng ating pamilya sa ating gender and sexuality. We need to communicate effectively with our family. Maging bukas tayo palagi sa magulang natin. It is able to express love to family members. Sometimes may mga tao kasi they explore their gender and sexuality outside. Bakit? Nahihiya or natatakot silang aminin kung ano ba yung tunay na nararamdaman nila bilang isang individual sa kanilang pamilya. Performs duties and responsibilities at home. Sometimes, nakaka-apekto din naman talaga yung mga responsibilidad natin sa loob ng tahanan, especially kung nag-iisang anak ka lang. Sometimes, yung gawain na to, naiisip mo na pambabae, halimbawa paglalaba, pero lagi kang inuutusan ng nanay mo na maglaba, na magluto, na magsaing, na lagi mong nakikita na ang gawain na yan sa kapitbahay mo ay ginagawa ng ate o kaya ng nanay. So, napakahalaga din ng responsibilities natin sa loob ng tahanan. But then again, we need to clarify all informations and things regarding this issue kasi hindi naman porkit naguhugas ka ng plato at lalaki ka ay bakla ka na. Hindi naman porkit lalaki ka at naglalaba ka ay bakla ka na. Maaring wala lang talagang choice at ikaw lang talaga yung masipag sa pamilya na laging nauutusan. So, wag tayong mag-stay sa konsepto na ang bawat gawain ay pambabae at panglalaki. Alright? Okay. Peers, yung mga kaibigan o yung mga palagi nating nakakasama. So, express love and intimacy in appropriate ways. Okay? Siguro lagyan nyo ng boundaries. Hindi naman porkit mahal na mahal mo yung isang tao bilang isang kaibigan mo kung same-sex kayo. Tapos, lagpas na sa limitation ng pagmamahalan yung ibinibigay nyo sa isa't isa. There's wala namang mali doon. Pero what I'm trying to say is, kung kaibigan lang yan, kaibigan lang yan. Huwag niyong pinapaasa. Kasi dyan nagsisimula yung diba? Nasasaktan ka, nalilito ka kasi wala kayong label, pero sweet kayo sa isa't isa. Yung mga ganong issues.
So have these skills to evaluate readiness for mature relationship. Hindi porkit nakaramdam ka lang na kinilig ka sa tao na yan, you are ready enough na pumasok sa isang relasyon. Baka naman kasi naging crush mo lang, na-admire mo lang. Interact with both genders in appropriate and respectful ways. Okay? Hindi porkit lalaki ka, ayaw mo nang makisalamuha sa mga babae kasi naniniwala ka na kapag nakita ka na nakikipag-join sa mga babae, bakla ka na. Hindi. So we must have appropriate interaction with both sexes, no? So respect both gender in all aspect. Mapababae man yan, lesbian, gay, bisexual, transgender, we must respect all the genders. Bakit pare-parehas tayong mga tao? Do not forget that. Okay? Ano nga ulit yung tatlong nakakaapekto sa ating sexuality behaviors or sexual behaviors? Ourself, family, and peers. Very good. Now, the following are the key terms related to gender and sexuality. The first one is sex. Nabanggit ko na kanina that sex is the biological basis of being a male or female. Kaya pag sinabi nating sex, okay, biological basis, ano ba yan? Your own reproductive organ. Ano ba yung ari mo? So, titingnan mo, no? Lalaki at babae. So, that is sex. Klaro yon, biological basis. Pangalawa, sexuality. Once you say sexuality, it is a basic part of what we do and who we are. Basic part yan. Na kung ano yung ginagawa natin at kung sino tayo. Sexuality is the way in which we experience and express ourselves as sexual being, as I mentioned earlier in this lesson. So it is the entire expression of individuals' self-concept. Sarili mo ha, sinabi ko kanina pag sinabi natin sexuality on how you look to yourself. Ikaw kung paano mo nakikita yung sarili mo. Okay? Gender, social concept, by the society, kung paano tayo nakikita ng ating kapwa-tao. It's a social view on how men and ladies should think, feel, and act. It refers to the femininity or masculinity of an individual's role and behavior. Social concept sa kung paano tayo nasisilip or nakikita ng ating kapwa. Gender equality, napakahalaga nito, tumatalaki ito sa karapatan ng lahat. Lahat tayo pantay-pantay. Hindi porkit lalaki ka, mataas ka na. Hindi porkit babae ka, mas mataas ka na sa mga gay. Hindi ganon. All sexes, all gender, no? Lahat yan ay pantay-pantay. We have an equal human rights. Kasi para-paras tayong tao. Gender role refers to certain roles, characteristics, and expectations of how person should feel, think, and act as influenced by parents, peers, and society. So that is the gender role. So these are the symbols, no, ng ating gender, na kapag female ang cross ay nasa baba, and then kapag male naman, there is an arrow upward, no? Sa may left side, no? Nakaharap ako left side. So kung dito ako nakatingin sa harapan ko, that is the right side, upper right side, no? That is the symbol for our gender. At napakahalaga din naman kasi ng mga simbolo na to simply because kapag pumupunta tayo sa mga palikuran, tama, nakikita ninyo kung saan yung comfort room ng babae at comfort room ng lalaki. Okay, so be ready for a short test. All you have to do is to pick the correct answer. Multiple choice naman po ito. All you have to do is to pause for every pages for you to answer. And then right after you answer this, on your notebook, okay, ipasa nyo po sa inyong health aid teacher para po ma-checkan. Okay? For numbers 1 to 2, okay? Again, the instruction, write the letter of the correct answer in your activity notebook. All right, for numbers 3, 4, 5, paki-post na lang, no, para hindi humaba yung oras natin dito sa video. Okay.
For numbers 6, 7, and 8. Okay, for numbers 9 and 10. Okay, thank you so much for listening, guys. Pagkasagot ninyo na to, pakipicturan yung sagot, isend sa inyong health aid teacher para kanilang matchikan. Once again, thank you so much for listening. God bless everyone.